Baba mo, baba mo. Baba mo pag ganyan. Maraming bangos! Maraming bangos! Marami mang bangos! Ang mga tao po rito sa Lingayen, Pangasinan, tignan nyo po, sobrang baha. ay nangingisda na sa gitna ng kalsada dahil po sa taas na nagawa ng bagyo. Pati po sa kalsada pwede ka nang mangisda. Harap mo rito. Nakikita nyo po ang mga bahay po rito. Tignan nyo po, mga bata ngayon ginagawa ng swimming pool. Ang dapat ay daanan lang po ng tao at daanan lang ng sasakyan. Hindi malalim dito na part. Tignan nyo po ang nagawa ng bagyo. Dami pong nasalanta. Malalim po dito na... Sobrang lalim po ng Sobrang tubig. lalim. Tuhod na po ng mga tao. Abot tuhod na po. Sobrang taas po ng Sobrang tubig taas dito. ng tubig. Ginagawa na pong paliguan ng mga residente po ng Pangasinan, Lingayen, ang kanilang kalsada. Sa lalim po, kagaya po na nangyari sa tricycle na to. Hindi na po kinayang Hindi na po kinayang mapaandar pa. Mga bahay po rito ay nakalubog talaga. Bigalat siguro to, ano? Sabi na malapit sa dagat eh. Ay? Hindi. Baba kaya ako? Huwag pare. Oo, boy. Don't even think about it. Try lang. Nakita nyo po ang kubong yon, lubog na lubog po. Lubog na lubog po sa baha. Dun. At ito pong natatanaw nyo na ngayon, ito po ay isang Palaisdaan po yan. Taniman. Dagat. nagmistula pong, isa pong taniman niya, nagmistula pong palaisdaan. Kaya po marami pong na-stranded na pasahero, mga residente po ng Lingayen, Pangasinan. Yan pong mga sasakyan na yan ay hindi makagalaw dahil sa taas ng tubig, hindi po sila makatawid.